Hello, what's up mga best friend? Ngayong araw, samahan nyo naman akong magluto ng isa sa pinaka-orihinal na putahe ng lutong Ilocano, ang atsarang labong. Sa paggawa natin ng atsara, gawin nating mas moderno ang tema para mas kakaiba, ang sarap at panlasa. So hugasan na natin ang binili nating labong mga best. Ngam na imas pa'y kumanog gaputi takaw da ito'y rabong. Kasla di aramid na ang kalmo nga sumunog kil nga aging gana bunga ti papaya ket may dulin. Umpisan na nga nating ilaga to mga best friend. At habang pinapakuluan at pinapalambot natin ito, ihanda na rin natin mga best ang gagamitin natin mga sangkap. Ang sibuyas, ang bawang at ang luya. Para sa ganon, ready na mamaya. At pagkatapos nga nating hiwain ang mga sangkap, hugasan na rin natin ang mga tahong ni Inday. Paborito ko nga palang kinakain ng tahong bes, lalo na pag mataba. Hehehe. At malambot na nga ang ating labong. Isalin na natin ito at umpisahan ang pagpipiga. Sa pagpiga pala natin ito mga bes, siguraduhin nating hindi na mainit ito, or pwede naman nating buhusan na malamig na tubig. Para sa ganun, hindi mapasong ating mga kamay. Kaya natin nilalaga at pinipiga ito mga bes para ito ay lumambot, para hindi maging hilaw na kawayan pag ito'y kinakain. At pagkatapos nga, simulan na rin natin magtanggal ng mga laman ng tahong na ating nilaga. Heto nga pala yung gagamitin nating sahog para sa ating lulutuing atsara, para maging kakaiba at mas masarap kaysa sa mga nakasanayan nating luto ng mga matatanda. Simulan na natin ang paggigisa sa ating sahog. Ilagay ang sibuyas, bawang, at syempre, ang espesyal na tahong ni Inday na anak ni Auntie Berta. Bagyan natin itong halu-haluin mga bes, ano? At syempre, lagyan na rin natin ng mga pampalasa, paminta, at syempre, ng konting toyo. Toyo na kumakatok lagi sa mga utak ng jowa nyo. Pagkalipas nga ng 1 minuto, luto na rin ang ating sahog. Tabi na muna natin to sa lalagyan. Umpisahan na rin natin ang paggisa sa napakasarap nating labong mga bes. Ilagay ang sibuyas at bawang, at syempre, ang napakaraming luya. Halu-haluin lang natin ng bahagya at ilagay na rin natin ang ating labong. At pagkatapos nga ng ilang minuto, lagyan na rin natin to ng mga sangkap mga bes, para manuot ang linamnam na hinahanap natin. Sa pagluluto ng atsara, kailangan ng konting tiyaga. Lagyan mo ng kulay, ngiti at saya, para sa ganon, mabuo ang napakasarap na hindi mo aakalain. Nilagyan ko rin pala ito ng 2 dahon ng laurel mga bes, konting pampalasa at syempre ang oyster sauce, para sa ganon maging kakaiba ang lasa at sarap na di inaakala. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa maluto ang ating labong. At pagkatapos nga maluto ng ilang minuto, ilagay na rin natin ang ating ginisang tahong. Haluin na natin ito ng haluin ng sama-sama mga bes. At pagkatapos nga ng ilang minuto mga bes, sa wakas, naluto na rin natin ang kakaiba at mas pinasarap na atsarang Ilocano. Ano pang hinihintay natin mga bes? Tikman na natin at lamunin ang napakasarap at kakaiba nating Ilocanong atsarang labong. Naglima. Naglima.